Dukla ang tapat ni mga tao. Tingnan pagmata. Kalisa na That's part of it. magabutan. Lord, we thank you for the words that we've heard. And as they enter into our hearts, Lord, we begin to know who you really are. And it is you who tells us who we are. Not my experience, not my feelings, not my finances, not any other person, but you. We thank you, Lord, that you give us an identity, that you call us by your name, that you are the God that never leaves or forsakes us. We thank you for this time we have together. Salamat din ang panahon na nakalimutan ko. In the name of Christ. Amen. All right, you may be seated. Well, thank you for hosting this Pastor. Thank you for having us. Thank you for listening to us. Salamat din ang pagpamuna po. We have a lot to say. Karena gusto isulti. And today we want to think why, what do I really believe? Gusto na ko isbutan ka ng bulong na kung sa magiging ako ginatuuhan. Do I really believe God loves me? Nagtuog ako, naghigugman ko sa Diyos. I mean, really? You think God could really love you? Unawa ninyo, mahigugma, bilang Diyos sa inyo, ha? No. Does God love me? Higugma, bilang ko sa Ginoo, sa Diyos. But I say yes. Kung ingon, oo. Maybe. Siguro. Sometimes. Sahay. When I'm good. Kung maayo ko. What about it? Kung dili ko maayo. What do I say? Kung sa kaya kasulti. I don't know what to say, do I? We don't know what to say sometimes. Di ba, usahay din na ito, mabalaan sa kami sulti. Why? Nga naman. Why? Ano magahap? Because we don't know what the Bible says. Kung di ba, ano sa isulti sa Biblia. So I could tell you almost anything. Pwede na akong isulti sa inyo ang bisag unsa. And give you a Bible verse. Kung tagaan ko nga buong mga bersikulo sa Biblia. And maybe you would believe it. Kung siguro mo tuho kanini. Even if I give you the Bible verse wrong. Kung bisag pag isulti na ako ang bersikulo nga mali. Do you think that's possible? Pwede ba nakita mo? Yes. Pwede. This is why Pastor Clyde was sharing with us that we live by the Word of God. Wala yung ni Pastor Clyde nga magkinabuhi tayo natin sa pulong sa Diyos. But I don't know what it says. Pero ako mabalo kung sa isulti nini. So it's hard for me to live by it. So sumuna maglisod ko pag kinabuhi nini, yung mababaw. What must I do? So sa kaya akong buhaton? I must learn it. Kinahanglan akong tunan kini. Right? Now, how? Paano? What did you say? Read the Bible. Magbasa sa Biblia, tama. Good idea. Maayong ideya. Do I read my Bible? Kung saan ako magbasa ng Biblia? Do I read it? Ano yung basahon? Ang pagkikinabasa? A little bit. Usahay. Gamay. Sometimes. Usahay. This is our problem, right? Ano yung problema na ito, di ba? If I do read it, kaya kung ako rin basahon, it can do something very good for me. Nani maayo mahimong man ako. Right? Because the Bible is the Word of God. Kaya ang Biblia ang pulong sa Diyos. Okay. In John chapter 6, verse 63. Juan 6:63. Christ is speaking. Si Kristo ang nagsulti. And he says, the words that I say, Ngayon siya, ang pulong ang isulti. they are spirit and they are life.
espiritu kini og kinabuhi. It is the spirit that quickens, Ang espiritu mo ang naghatag og kinabuhi. and the flesh profits nothing. O ang unod walay kapuslanan. What is Jesus saying? Kung may buong pasabot ng gusto nini, The words that I speak, na ang mulo nga akong isulti, they are spirit and they are life. ang espiritu kini o kinabuhi. And the word quickens. O ang pulong sa Diyos ihatag og kinabuhi. You know, it says it also in Ephesians chapter 2, verses 1 and 2. Yung episode 2, 1 o 2. When you were dead in sin, Sa niyang patay ka mo, quickened you. sa niyang patay ka mo sa iyong sala, ibanaw mo ni Kristo Jesus. This is a pretty amazing thing God is doing. Maayo mo, nindot kini nga butang, kini akong ginahimo. Do I need to be quickened? Ang kinahanglan ba ko buhiyon? In Psalm 119:25, Salmo 119, versikulo 25. the psalmist said it. Mingon si ang salmista, My soul. na akong kalag. Now, do you know what the soul is? Kabalo ba tagong sa akong kalag? It means my mind, Butos-bot ako una-una, my emotions, ang pagbati, my will, ang akong will, my consciousness, ang akong consciousness, and my self-consciousness. ang akong kaugalingon nga consciousness. That's the soul. Muna ang akong kalag. He says, my soul would cleave to the dust. Ingon si salmista, ang akong kalag nagadikit sa mga sa yuta. Because if I think within myself, Kung magunaw na ko sa akong kaugalingon, or about my situation, o may tuod sa akong sitwasyon, or what I don't have, o unsa wala na ako, or what I want, o unsa akong gusto, I am dusty. mahimo kong puno sa amok. You know, I'm like a miserable person. Sama sa tao nga miserable kayo. And then he says, quicken me, Lord. Ang ngayon siya na, uy, ako Ginoo. How? Paano? According to your word. Sumalak sa mga pulong. So, okay, so we always are saying, learn your Bible. Your Bible will help you. But we still don't read it. Ako na minasulti nga, ito ni mo Biblia, kaya makatapat ni mo, pero He wala says, ko you know, kinabasa. live by your Bible. Ang imong Biblia, wala mo ginatagal, pagtagal. Well, if I don't read it, it's hard to live by it. O paano na ito makinabuhi, hindi kung hindi na ito ibasahon? So what we need is Bible college. Muna nga kinahanglan ka, Bible College. You know, did you go to school Mga eskwela ba mo? 1 year, 3 years, 6 years? Sa katuig, Maybe 12 years. Pulusi katuig. You learned something, right? Di ba daghan mo bagat nakatunan sa mga Learn eskwela? how to read, learn how to write. Kabalo mo pagbasa o pagsula. You know what happens when I read my Bible? Kabalo mo sa litabon ako kung mabasa mo sa Biblia. I learn how to live. Magbalaan kung saan ako magkinabuhi. I live the right way. Magkinabuhi ko sa mataro ng pamangagi. And I don't mean live the right way like I become obedient person. Wala pa sa tuwag nga kanang matinumano na dito kayo kung matao. I begin to know who I am. Kapan masayran ako kung unsa ko. Because the Bible teaches me who I am. Tungkol kay ang Biblia nagtudlo kung kinsa ko kung unsa ko. Pastor Clyde quoted, Matthew 4:4. Ikaw ti pa tayo na Mateo 4:4. Man does not live by bread alone. Nga di lang mabuhay ang tao sa tinapay. I need pesos to live. Nagkinahanglan ko kwarta para mabuhay. This is why Christ is saying it. Mo na gisulti na ni Kristo. Everybody's saying, well, feed me, give me some food. Na mugalingon na pakanan ko, tagay ko pagkaon. This is not a new thing. Hindi mo nadaan nga mga adit ba ko mga budak. And Christ is saying, like, that's not enough. Ngayon si Kristo nga dili na kahigo. You can't, feeding your body does not sustain your spirit man. Ang pagpakaon mo sa imong lawas dili na magasustinar sa imong espirituhan na kinabuhi. The spirit must be taught by the Spirit of God. Ang espiritu kinahanglan matudluan pinagi sa espiritu sa Dios. And like, do I want to be like happy? Kinahanglan ka mong malipay. Yeah. Oh, How do I get happy? kung paano mo malipay? The world got all kinds of ways. Kaliabutan na natin pamaagi para malipay ka. If I just had a new phone, Kung nalagoy bagong cellphone, I'd be so happy. lipay na yung kay ko amin. You see the TV, the phone, and the TV. Nakikita nyo sa TV?
Everyone is happy. Alipay ka sila, kaya nasa yung mga bagong cellphone. And then you have the phone. Mga tarawang bata, naman sa cellphone. And you are happy. Kung lipay ka. But only for a little while. Pero kadiyot ra, hanggang mo kalipay. That's like Muna kinabuhi. the soul cleaves to the dust. Ang kalag nato nagdikit sa yuta. Quicken me according to your word. Pag-uwi ako sumala sa pulo. So let's see today. Sa tanaw na ito karon. We're going to read some verses in the Bible. Magbasa tayo ng bersikulo sa Biblia. And it's just going to be about life. O kini may tungod sa kinabuhi. We're going to learn a little bit about God's will and God's purpose. Tutunan ang kabuto sa Diyos o ang katuyuan sa Diyos. I mean, we want to know God's purpose. Gusto ko mabala ng katuyuan sa Diyos, di ba? Don't I want to know God's will for my life? Gusto ba na ako mabala ng kabuto sa Diyos ako ang kinabuhi? So we'll do 9 Bible verses. Magpuntag siyang ka bersikulo sa Biblia. Just 9. And we will learn a lot about what God says. Kung mabalaan nato kung sa gitudlo o gisulti sa Diyos may tungod ka nato. It's called practical application Gitawag of our preaching. gitawag may practical na aplikasyon sa kawali. How does faith come? Paano mabot ang pagtuo? How do you get faith? Paano ka magkaroon ng pagtuo? Ha? Where does faith come from? Asa gikan ang pagtuo? By hearing. Pinaagi sa pagpaminaw. By hearing. Paminaw. By hearing what? Kung sa may manundan, paminawon. The Word of God. Ang pulong sa Diyos. That's just say we live by faith. How? Kung paano na ito magkinabuhi? Pinaagi sa By pagtuo. hearing the Word of God. Pinaagi sa paminaw sa pulong sa Diyos. Listen to the Word of God. Faith is stirred up in me. Kung maminaw ko sa pulong sa Diyos, ang pagtuo mabot ka na ako. That's who I am. Muna na ang I kumisa ko. believe it. Kung ako ng gituuhan. What about salvation? May pagkabaot sa kaluwasan. Do I even know I'm saved? Nasayon ba kung luwas na yun ko? You ever wonder, am I saved? Nagkamuna mo, luwas na yun ko. Are you wondering right now? Nagkamuna, pagin mo niya na? Maybe. Siguro. But can I know? Pwede Can ba na? I know that I am saved? Pwede ba na ako mabalaan na ako luwas na? Is that allowed? Pwede ba na? Can I be sure that I am saved? Pwede ba na ako masiguro na ako luwas na? Am I saved when I'm good and not saved when I'm bad? Luwas ba ko kung maayo ko, pero kung hindi ko maayo, hindi na po ko luwas? Can I have salvation from the Lord and then lose it? Pwede ba kung makaangkong ko kaluwasan di ka sa Ginoo niya, mawala na po na ako kini? Could I receive that gift and then give it away? O niya, madawat mo na ako kini ng kasa, o niya, malapay na po na ako, mahatan na po na ako. I don't know. Wala akong malo. But if I read my Bible, Kapag bumabasa ko sa Biblia, right? So that's what we're going to do now. I'm just prepping you. ako na ang atong buhaton karon. If you have a Bible, Wala kay Biblia. that's number 1. Number 1. Do you have a Bible? Wala kay Biblia. How many have a Bible? Pila ko wala kay Biblia. You can wave your phone in the air if it's on your phone. Pero kay Got a Bible on your phone? Kaya Bible sa mga cellphone. Because you know, this is the other thing. Ako ni ang isa ka buta, lahat bukang. I can listen. Pwede kong maminaw, That's one sense. kung sana siya ka sense. That's using my ear. Nga mong dito na akong dalong lang kung maminaw. But if I look at it, Apan sa niya, ako lang tao na kini, 2 senses. duha na ka senses. Right? If I taste it. Pero kung ako makilawan na kini, Remember, Pastor Clay said, I found your word and I can eat di it. ba yung personal, na nakaplagan ako yung pulo ako pinigikaon? That's 3 senses. Pulo ka senses na. Are you with me? So I heard it, Nanungan na I've ako, seen it, and nakita na ako, tasting me. kung nakaon ako, I makilawan. believed it was true. Kung nakita na ako at tinuod kini. The more senses I use with my Bible, Sa dihang daghan nga senses akong gamiton sa akong Biblia, the more it becomes me. o the more nga mahimo kong iniini. It's so sad that the Word of God is so true Gugol kayo na ang puno sa Diyos tinuod, and we don't know it.
Pero wala ko nabalaan pati kulang yan. I'm guilty too. I don't know every word in the Wala, Bible. dili na ko mabalaan ang tanan yun, matagpulong na sa Bible. I know enough to get by. Dili na ko nabalaan ang tanan. Do you know enough Bible to stay happy anyway? Enough Bible to just stay happy. Pwede ba na kumasayra nung dagat kay Biblia niya, malipayin ka kanunay? Malipayin niya kung ka? Enough Bible that you can just enter into rest at any time. Pero ka na mabalaan niyo ba ang nasa Biblia na mo nang makapahulay ka? These are things that the Holy Spirit uses, right? Mo nang ginagamit sa bala ang Espiritu. Remember, Christ said, "Come unto me, Ingon si Kristo doon ka na right? You that are weary and heavy laden, tawag kita po'y, and I will give you pag-aayon mo ka pahulay. Amen? Where is it at in the Bible? Asa na makita sa Biblia? Yeah, there you go. Look it up on the phone, good girl. Yeah, 11. Hey, that's good. Find it. And you know what happens? It's like I begin to, when it means something to me, Magsugod ni nga nanay kahulugan para nimo. I remember where it is. Mas hinuluman nimo kung asa ni dapita. And I can go look at it for myself. Kung tanaw din na ako ni sa akong kagalingon, It's like, I am very tired. kapoy kayo ko. I am frustrated. Na-frustrate ko. There's a lot happening in my life. Kakakilita mo sa akong kinabuhi. Yeah. It happens. What What can I do? Kung sa mo, mabuhat na ako. Can I fix it myself? Kaya pwede mo na ako ayun sa akong kagalingon. I tried. Pwede mo na akong masulayan. Just get a little frustrated. Pero mahimo, pwede ka mas frustrate, pwede ka sabot. But the Word of God Ama ng pulong sa Diyos. will give you rest. Maghatag ka nimo kapagulayan. Well, what is happening? Sa may hitabutan ni. That's you and me living by the Word of God. Mula nga ikaw kagungan kinabuhi, pinaagi sa matagpulong sa Diyos. So any area of my life, So matag iriya sa akong kinabuhi. Christ says, you come to me, Ingon si Kristo nga kung muduol ka kanako, I will give you rest. pag-ato ikaw pahulay. It's a promise of God. Muna'y saad sa Diyos. It's a real promise. Sinuod na nga saad. It's a great and precious promise. Dakong ka na o bilibon kay nga saad. There's nothing that can, he says, there's no temptation given to you more than you can handle. Nag-ingon siya nga walay pagsulay nga moabot kanimo nga ihatag sa Dios nga dili nimo kaya. Did you know that? Kabalo ba ka na? It's in the Bible. Nga sa Biblia na. Where? Asa. Where is that at in the Bible? Asa Is that in the kita? Bible? Asa ka na? That's a tougher one. Huh? Lisod na ba? Maybe 1 Corinthians 10:13. Siguro sa 1 Corinto 13. Something like that. No temptation taking you except that is common to man. Walay pagsulay nga moabot kanimo gawas nga kini pagsulay makaya ra nimo. But God will not allow you to be tempted above which you are able to handle. Apan dili tungod sa Dios nga ikaw pagkasulayon nga labaw kay sa imong masarangan. How's that for a Bible promise? Di ba? Unsa man nga saad sa Dios? Do you ever think, oh, this is too much for me? Ngayon lang grasupran mo kayo niyo. Yeah. But then we stop thinking that. Apan mo ko man ang una na gunahon na anak. Well, why? Nga naman. Because I have a promise. Kay naisaan ang Dios. And it comes from God. O gikan ni sa Dios. And it says, if it's happening, I can handle it. Nag-ingon ni nga kung mahitabo ni kanako, makaya na ko ni diha ang Kristo Jesus. That's a pretty good promise. Di ba nindot yun nga saad sa Dios? I should know where that one is. Di na mabalaan ako kasa na dapita. Was I right? Tama. Yeah, 1 Corinthians 10:13. Unang Korinto 10:13. And if I just had my Bible, I could look at it right Kung now. naaapalan ako Biblia, makita na ako ni karon. Let your Bible be your friend. Imo ang inyong Biblia, imo ang amigo, gigala. You know, many of you have music apps on your phone. Naamoy na music app sa inyong mga cellphone, di ba? Put in your earbuds, Butang ni kag earbuds nimo. play your favorite music.
Patugtugin ka sa mga sunata, nga ganahan ka, makes you feel happy, ganahanin ka na ipainin ka, makes you relax. relax na ka, Guess what you can do? pwede po na mo mahimong. You can play the Bible in your earbuds. Pwede mo mapatugtog ang Biblia sa mga kalunggan. Yes, Really? You know what? for free. Libre, may bayad. For free. May bayad na. I listened today to the entire book of Ephesians. Di ko ginawa na ako ang tibuong libro sa Episo. Salihan na ako sa aeroplano. And I love to listen to music, Kailangan ko maminaw mga music. but I need the Word of God. Kapag hinahanglan ako ang pulong sa Diyos. I think I need the music to make me feel better. Nagunahon ako nga makahimo na ako maayo ang music. But the Word of God will make me feel better than the music. Pero ang pulong sa Diyos, mas makahimo ka na akong mas maayo kaysa So musika. I'm too busy to read. Kasi mga ikaw, din ako ano ka lang mo basa. I'm too busy to study. Buwan na ko panahon mo study mo tuon. But I got an earbud in my ear all the time. Pero na ako irbad sa pumungan mo lente. So I can listen. Kung wala po di ko maminaw. It will make a difference in my life. Ako kaya mahimo ang nahigaan sa iwang Because kinabuhi. faith comes by hearing. Tungod kay napagtuon nag-abot pinagi sa pagpaminaw. And hearing what? Hearing the Word O pagpaminaw sa pulo sa Diyos. is very important for us. Importante kayo. Just try it. Suwayin ninyo. You can listen to a whole book in the Bible Pwede nyo paminawan tibok libro sa Biblia. 1 hour. Kung isang oras. You can listen to you know how long it takes to listen to the whole Bible? Kamulang kung sa kadugay para maminawan mo tibok Biblia. 78 hours. 78 ka oras. The whole Bible, 78 Tibok na lang ang Biblia. So you think of that. Hindi mo na makakonsiderar na nga na. How much did I listen to music this last week? Pila man ka oras ang akong ginatagana sa kuminaw sa music karong simanahan. Maybe not 78 hours, but maybe 30. Siguro mga 30 ka oras siguro. I could have listened to half of the Bible. Pwede mo na ako na mapaminawan ng Biblia ni Ana. When I was young, I used to drive a truck. Mas naman pa ko, batanon pa ko, mag-drive ko, dagong mga sakyanan. You know, and like, cassette tapes. Nakaway kasit nga tape. Many of you still remember cassette Diba? tapes. Kanila man man ang kasit nga I tape. had the whole Bible on cassette tape. Nakaway si Bong Biblia nasa kasit nga tape. And I'd have to drive 8 and 10 hours. Sa diya mag-drive ko, pulong ka oras, walong ka oras. I just listened to the Bible. Hinaw rin ko sa Biblia. Sometimes you daydream Usahay, magdambo ka. but after a while you get to remembering things Pero mahimluman mo ng mga butangan. because you're listening to it. Kung ikay nagapaminaw man kanini. And I remember things now. Kung karon ako mahimluman. This is from 30 years ago. 30 naman ito katuig ito Because nilabay. when I drove the truck, I was listening to the Bible. Kahit sa nila nag-drive ko truck kani adto nagapaminaw ko Biblia. I wasn't trying to memorize it. Wala man ako na ginamemorize. But you know how you just remember your favorite song? Di ba? Mahimluman yung mga paboritong kanta. Some of you could sing hundreds of songs. Pwede niyo makanta ang 100 ka mga kanta. Couldn't quote 10 Bible verses. Pero hindi niyo makaya ang pulo ng bersikulo. Woo! Shame on you. Wala ako makay. Amen? Amen? You got it? Yeah. All right. Okay. Ephesians chapter 1. Piso kapitulo 1. Because now we say, we live by every word of God. And we do. Imunta nga maginabuhi ito sa matagulong sa Diyos. Kung And okay na, then we're going to just take a few verses in the Bible. muna mo buhat ang mga bibilang ang bersikulo ng Biblia. And we're going to read them and we'll think about them. Kung ato yung basahon, kung ato yung pamalandungan. And later on you can ask me questions about it if you like. O, unya, pwede mo mga pangutana, unya, kung na mo gusto mong pangutana. Actually, you can ask us any question we can answer. We love questions. O, pwede mo mga pangutana, bisa kung sa mga pangutana. Ephesians chapter 1 verse 1. Piso 1. It says, Paul, an apostle of Jesus Christ, by the will of God. Gikan kay Pablo, apostolis ni Kristo Jesus, tungkol sa kabubuton sa Diyos. He begins to talk instantly about the will of God. Nag-isgot dayon siya may tungkol sa kabubuton sa The Diyos. call on his life was by the will of God. Ang pagtawag sa iyang kinabuhi, kabubuton sa Diyos. The call on your life
is by the Lord. Ang pagtawag kanimo kabuuton mo sa Dios. I'm a mother. Ako isa ka mama. I don't want to be a mother. Di ko gusto ngayong mama. It's the will of God. Kabuuton na sa Dios. My daughter passed away this last year. Ako anak na mga babae namatay na Actually, it'll tuig. be 1 year, February 20th. Magtuig na karong February. And, my children are all grown. She was 39. Katubayanan, kaya na rin pinay na to. She had 6 children, Kasi utok ka mga anak. young children. Kagmay pa ng mga anak. Guess where they are? Kaulo mag-asa yung mga anak ko, ano ko? They're in my house, Nasa ako ang balay. and I am raising them. Ako yung nagpalago nila na po. I had 10 kids, Na ako'y puno ka anak. so I already did this for a long time. Gihimo na ako ni sulod sa dugay ng panahon. And now I have 6 more. O karon na napoy unog na po na dugang. By the will of God. Kabuutan sa Diyos. Amen. Amen. The place where you are is by the will of God. Ang lugar na imo kangan kabuutan sa Diyos na. The circumstances in your life are by the will of God. Ang sirkumstansya sa iyong kinabuhi kabuutan na sa Diyos. And then sometimes it takes a little bit, for us to let it sink in. Usahay kinahanglan pagpipila ka mga takna para mulugdan And sa Paul mga says, I sitwasyon. am an apostle by the will of God. Ayon sa Pablo, ako apostolis tungkol sa kabuutan sa Diyos. And he said, to the saints which are at Ephesians. Umingon siya, alam sa balakang katawan na nasa Episo. Let me ask you a question. Kung parang ko kaninyo, Are you a saint? balahan ba mo? You better say yes. Pinanabayas na kayo, ingon mo po. Don't give me that I'm a sinner saved by grace. Ayaw pag-ingon na ako, magkasasala ko, gilawasan ko sa Diyos yan. No, you were a sinner. Ikaw kanina ito, The moment magkasasala. you believed in Jesus Christ, you became a saint. Karoon na giluwas na ka ni Kristo, nahimo na kang palaan. So number 1, I am a saint. Number 1, ako palaan. If I am a believer in Jesus Christ. Kung ako sa kamagtuturo ni Kristo Jesus. That means I've made a decision in my heart. Kung muna po pasabot na naghimo kung I bisisyon sa received kasi, Him as my Savior. nga gidawat ako siya ng katuluwas. He owns me. Na siya na ang tagiyan ako. You know He owns you, don't you? Mga kabalo mo nga siya tagiyan ninyo, di ba? Nobody owns me. Walay lain nagpalagiyan ako. Oh yeah, the Bible says Jesus owns you. Ingon ang Biblia, si Kristo ang nanagiya kanimo. Is that in the Bible? Namo na Biblia? Where is that in the Bible? Asa na ang basa sa Biblia? Yeah. 1 Corinthians 6:19. Unang Korinto 6, Don't you know you're not your own? Wa mo lang kabalo, nga kamo dili na inyo ang God pagalingon. is paid for by Jesus Christ. Gibayad na kamo pinagi sa ni Kristo Jesus. And now you are a saint. Nung karon usa na mo kabalaan. Who says so? Kinsa man resulta na? God says so. Ang Dios ang resulta. Is that enough? Sakto na ba na? That's all I need. Ora na ako kinahanglan. The word of God Wala ang says so. pulong sa Dios, nagsulti dinhi sa The pulong sa Dios. saints. And he writes to the saints which are at Ephesus and to the faithful in Christ Jesus. Alang sa balang katawan niya si Piso, mga mag-anon diya ang Kristo Jesus. Faithful is he who called you. Matinaano siya ng tawag kaninyo. That will do it. O iyang ining paghimo.